bago ka pa lang sa channel ko, please click subscribe, like, and share, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong uploads. Hi guys! Welcome back to my channel. So it's me again, Pavel D. Ayan guys, so nakita nyo sa aking likuran. Ayan, malapit na po matapos ang 6 na unit na townhouses po siya. Ayan, nag-start po yan ng construction last month lang. So ayan, pumuntahan po natin. Ayan, excited. Excited na guys, excited. Ito yung 6 na unit na townhouses. Ang lot area nito guys is 55 square meters. Ayan. Ito po yung first unit. Ayan. Ito yung pangalawang unit. Ito yung pangatlong unit. Meron na siyang ano sa second floor. Yung pang-apat. Yan, mataas na rin yung pagkagawa. Ito yung pang-5. Yan. At saka ito yung pang-6. Yan, malapit na guys. Yung lot area nito nila guys is 55 square meters. Ayan. Pag titingnan mo ngayon guys, kalansay na kalansay talaga siya. Yan. Ito po yung garage. Dito po banda yung garage nya. Yan. Ito po yung front. Yan, ito po yung front. Ito yung magiging main door. Yan, ito po yung magiging main door. Yan. Ito yung magiging kitchen. Ito yung sala. Yan. Maliit lang to guys, para kasyang-kasya lang talaga sa dalawang anak. Ito yung service. Laundry area. Ito yung hagdan pa second floor. Ayan siya, nakabuhos na yung second floor. Ayan, nagbubuhos na sila. Ito po yung CR. Ayan. Yan po yung magiging CR dyan. Yan. Tapos ito yung second floor. Yan po yung stairs. Yan, nakabuhos na siya guys. Yan, mabilis. Magiging 3 bedroom to siya guys. Ito yung family area dito banda yun. Yung room at saka room. Yan. Malapit na. So excited. Yan. Yan. Yan, ito yung magiging terrace. Yan yung magiging terrace nito guys. So hindi mo pa talaga siya ma-appreciate hanggat di siya matapos eh. Yan, ito yung taas. Kagandahan nito guys yung likod. Ayan yung likod. Ito yung baba. Yan yung magiging ano ng CR. Yung likod, ayan po yung likod niya. Ayan, malawak yung sa likod. So may hangin pa rin papasok rito. Kasi walang kabahayan sa likod. Yan. Ganito kasimple lang guys ang pangarap na maging bahay. Ito talagang makikita mo yung dugot pawis mo talaga pag nag-ano ka na ng bahay. Yan. So excited. Yun, bababa na tayo. Ito lang. Yan. O diba? CHB lahat na ginamit. Yan po yung labas. Ito yung magiging garden sa harap eh. Yan. Ito yung kabuuan sa labas. Yung nakita natin. Yan siya. Ayan, ang bilis ng construction. Yan, next week siguro meron na ring maglalagay ng trashes siguro next week dyan para mas mabilis.
Yan, ang gandang tingnan, no? Na yung pinaghirapan mo, makikita mo na unti-unting natatapos. Ito yung another unit naman, to yung second unit. Yan. Ito yung ground floor. Pareho lang din nun sa unang inakyatan ko. Yan yung pa second floor, wala pa siyang buhos eh. Yan. Yan po yung mga bakal na ginamit. Yan po ang laundry sa likod. Yan, ito yung laundry sa likod. Yan, magiging laundry. Ito yung magiging kitchen, dining, living room. By time to time. Ayan, update. 3-bedroom po siya, 55 square meters yung lot area. Yan, 1 bathroom with garage. Yan, malapit na yan matapos, guys. So kung gusto nyo, guys, mamili na kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So mas maganda yung investment yung house and lot kasi every year tumataas pa yung value ng lupa, lalo na pag nasa subdivision ka. So ito, sa ngayon yan pala makikita ninyo, pero after 2 months or before, papakita ko ulit sa inyo yung update ng mga construction dito sa Highview Residences dito sa may San Simon, sa may Pampanga. Yun guys, so I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Powell D. See you guys, bye bye. So God bless, glory.